dishes we look forward to sharing during the holidays. And Fred Meyer has all the fresh ingredients you need to turn today's holidays into tomorrow's memories. Fred Meyer, fresh for everyone. Take home bone-in Cook's portion ham. They're just 87 cents a pound. Limit one with your card.
Madami siguradong nag-cool out ngayon. Walang gaanong sasakyan. Bachi. Oh my God. Walang gaanong sasakyan. First time kong mag-drive ng ganito kakapal ang ice. Hindi natatanggal yung ice. Pero mas maganda to kesa doon sa nagmi-melt. Pasok sa Nike. Disyerto kami, guys. Tagal naman. Ba yan? Sila na naman. Kaka-off lang eh. Dito wala. Pa yan. Okay lang ba kayo? Wala nang sasakyan dumadaan. Oh my. Hindi na kami bibigyan dito ng green.
Really? Hala. Hala, takbo siya. Naka-red. Walang green sa amin. Kaya mag-aano ako dito. U-turn. Ako nang waiting ah. Grabe. Tumakbo na yung sasakyan, nagka-red yung light. Ako na-stop, na-stuck. I mean. Pagka nasira siguro yung ilaw ng ano, left turn. Matagal lang akong umalis kay makapal ang snow, mamaya mag-snow pa. Baka mahina nga kasi walang ano, mga sasakyan gaano. Mahina ngayon at takot ang mga tao mag-drive ng makapal ang snow. Wala walang tao, mahina. Kami lang siguro ang tao sa wing ko. Oh my God, nakakatakot naman talaga. Uy.
ay yung ano, guhit. Park na lang. Mamaya yung sasakyan ko punong-puno na ng yelo to. Okay, bye everyone.